Simula pala yung pagdating sa kanila. Isa ako, Montenegro. Nabubahin yung namang patuwari mo. Matagal ko paniling sa'yo at sa Roma. Lumapit sa akin si Pilar. Hindi ko naman alam na magkakakuha ang relasyon ko. All about the chick, ha? Good evening. Lisong soon. Good evening. Ayun naman ang mama niyo. Wala akong nagawa para protektahan sila. Hindi dapat nangyari ito eh. Hindi dapat kaya sa pamilya ko dahil sa mga paggagas yung ginawa ko. Kung meron dapat pwede ako yung hindi sila. Hindi sila. Wala kang kasalanan. Kung meron may kasalanan ito, si Miguel ko yun. Hayop siya. Magbabayad siya sa ginawa nila kay Mamu. Kay Mamu, kay Lolo, kay si Tito. Nagkagayon ka, di ba? Lalabanan natin sila. At lang! Kailangan natin hanapan gusto siya si Mamu. Pati ba? Maki, hindi mo natin nabigyan ng gusto sila natin. Kasi na ate. Pero naman laban natin sa Maki. Kailangan ba rin natin ipaglaban si Mamu? Bigyan natin sila ng katarungan. Hindi naman dapat kumati sa pamilya ito. Ako yun. Hindi ko nakipapahama. Wala niya isa sa inyo ang dapat nagagawa.
kayo, sasama tayo. Gusto kami sa tayo. Uy, pipilitin na lang si David. Tara, sama tayo. Tara, Uy, na yan, tara na. Tara na, uy. Sumama tayo. Poong Nazareto, pinananalangin ko ang kaluluwa ng poong si David at ang kasapulan sa kanyang kamatayan. Patawarin niyo po siya sa lahat ng kanyang narinig sa kanya. Patawarin niyo rin po dahil hindi ko natulungan at gawin ang kanyang nalubas. Panginoon, yakapin niyo po si Marites na nawala ng anak. Higit sa lahat, hindi ko mailalayo si Tanggol sa mundo ng mga gilero. Protektahan niyo po siya sa kasamaan ng pamilyang iyon. Huwag niyong ipahintulot na may iba pang pagkakataon. Lalo na si Tanggol. Amen. Hindi. Ano nga ang gabi? Basta ngayong umaga daw eh. Asa rin, bravo. Basta maganda na lang tayo. Gusto ka kayo? Kailangan kami sa tayo. Hala, sisirahan na yata ako sa mga Hindi mo. Hindi ba talaga natin sa si David? Tara na, sama na natin sila. Tara, sama na tayo. Kamatayan na hindi tayo papayag sa mga plano. So yan, ganun sa sandala na lumaban dahil di na ako. Bibigyan natin ang hustisya ang ginawa ng Ricardo. Ginawa nila sa kapatid mo. Ginawa nila sa airpads ko. Sa ibang grupo natin. Kailangan natin pagandaan ang pag-uusap tunay. May kontratang nakapatong sa ulo ko. Sir, kung lulusot sila, bakit di pa natin baka? Secret mismo ang lalaban sa atin. Bravo team, South Power. Up team, North Power. Clear. Let's do this. Magkatrabaho lang ko yung kasama. Eh, paano kung naniniwala sa akin? Desperado sa pera. Yung level of party. Sisiguraduhin ko naman wala siya sa landas natin. Walang sinasabi. Ikaw yung kulong sa nakita. Ikaw, di ba? Pera o pamilya. Mamili
Sins of the Father, 9:30 p.m. Huwag kang magpalinis! Nagulat pa ako sa lusot! Nakakaya! Ulat ka? Mag-dive ka! Meron mang paninilaw sa dive. Agos linis, patipuelyo at pinili. Ang puti! Ay, agos linis, lapat sa paninilaw. Germs everywhere! Not to my kid! The new safeguard pure white. Show, show, show! My germ-free hours! Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. Did you know kids' milestones start from their gifted brains? Nurture it with Chrono to help fuel the 4 brain developmental milestones. Focus, memory, problem solving, and language. Nurture a gifted brain. Chrono. Love, Sakit ng ulo ko. Ikain mo lang. Hindi pwede. soft drinks. Sakit ng ulo? Goodbye, Jessica Guy. Pwede ba sa akin? Baka may side effects. Maraming hindi pwede. Pero ang Bye Jessie, pwede. Sa buntis, sa walang laman ng tiyan, at seniors. Pwede pala. Sino man, kailan man, choose Ina, choose Bye Jessie. Alagang nulap yan. Ang bigo naman, nagtapsarap kasi. May Enervivo Vitamin B2 na. Tulong para naglimang bibo sa school. Kahit mo nga, tapsarap. Your morning Enervivo snack. Pero, galing na. We've got the Coke. Pardula Protectan. Only a Coke has 8 million live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan. Dok, bakit ako? Ang bawat biyahe ko, Dok, para makapagtapos si Maki. Katulog mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya, alaga ang mata, at buong katawan. Ihahatid kita sa pangarap. Centrum Advance, alagang di magkukulang. Kailangan ng Ladies' Choice Chicken Fried. Sarap ng milk sugar at 10 fresh eggs. At omega 3 and 6. Kaya sarap na. Ladies' Choice. Sa segunda parte, pili ka ng posible ng chocolate. Susunod sa bagong uniform. Ikaw ng detergent. Sayel, posible. Para mas tanggalan sa likod, kailangan ng Vanex Power Clean. Pwede niyo ang lipat mo. Imposible na chocolate. Posible sa Sayel. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Try a new Chicken Joy Puffy Bears. Mga pangalan ng hindi paghandaan, kaya para sa Gcash. May viral with free health insurance. May load ka na, insured ka pa. Sa Gcash, kaya pala. Load ka sa Gcash. Sis Jane of Lisbayan, Ma'am Chin, Kung nagkakasakit. TV Mix, Basta. Immunity gap. Bell Mix TV, good evening. Unilab yan. May bonus 30% po na. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi lang ang ito. Mag-Bearman, Iron Plus na, doble ng katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo, tulong para tuloy ang tibay. Bearman Adult Plus. Show how much you care every day. Greenhouse Daily Care. Germ protection. Stay vitamins. For 5 hours in moisture lock-in. Greenhouse Daily Care. Everyday care. Time to relax. Nissan butter coconut. Enjoy relaxing moments with Nissin Butter Coconut. Just light and coconutty taste. Just
Yes, sir. Let's get eight dishes. Let's wrap these rolls. What? Look, hon. Haggard ka na, sis? Stress up payat kasi. Ang stress nakakaubos ng nutrients, kaya take stress tabs every day. Tulong ba ibalik ang nawalang nutrients? I now wake up. F. Yes, F. Ganda ng gising. Close. May stress tabs na. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. With Betting 8, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte ito. Bet8.ph. Mag-lock hairstyle tayo for the show. Ano ba hair ko? Let's grow it. Sums up strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. Amazing! Sums up! May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite! Taas ng lagnat? Ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite! Basketball has always been a big part of my life. To be great, be good at everything. If you're passionate about something, you really don't have to lose. It's game day with Bet Sports. Bet8.ph. Ang dessert mo, Marino Fortuna. Siksik, sarap, at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nagsasalasa pang masarap. Switch to San Marino Fortuna. Tara, yung dessert. Thank you, Lord. Hirap sa ubo. Hirap sa hika. Hirap sa plena. Pag may hirap, may ginawa. Take it easy. Sa Plenex Forte Capsule, lagong din, natural. Tumutulong para unawin at palabasin ang plema. Ang Plenex Forte Capsule ay ginhawang magaang dati, madaling bitbitin. Ginhawang dago. Sa ubo at hika, Plenex Forte Capsule. Basta lagong din, Plenex. Easy. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number one extra strong beer in the world. Pinagpiniman mo ako? Pinagpiniman ko dahil akala ko maayos ang kalagayan ng Olivia sa mga gerero. Pero nagkamali ako. Tumalang ko lang. Na ganyan ang sitwasyon ng mga gerero. Sana, kinuha ko siya noong ba't pinalagay ko yung dalawa. Magkasabay kayong dalawa. Wala ka nang magagawa, Ramon. May karapatan ako at ang anak ko sa lahat ng kayamanan at kapangyarihan ng mga Montenegro. No! No! Kami namin ito ba? Nagbuo ng negosyo at kapangyarihan. Pamilyang ito. At tanging ang anak ko lang. Ang tagapagmana nito. Wala nang iba. Hindi isang tagalamas. Hindi isang kirero na pumapante lang sa yaman namin. That's not for you to decide. I am going to claim what's rightfully mine. Turingan ang anak ko yan. Sa pamilya. Bakit? May mga tinanggap din naman kaya na hindi Jenny Channel, good evening. Ramon, Olivia, sana magkasunod. Magkaintindihan kayong dalawa. Don't worry. Mommy D, good I'm just here evening. to claim my birthright. Total naman, magkakampi naman tayo eh. Laban sa mga gerero. You can trust me. Hindi ko tatay ito ang pagkikat.
you will never be part of this family. Bastard. Atoy! Romeo! Ay, si Magrigo, bigyan yung bangkay ni David. Hindi ko alam kung saan dadalhin. Diyos ko po, ano nangyayari kay Rigor? Hindi niya nagkilala magbakay ng anak niya. Ate, ano nangyayari? Hindi kami sa Roma. Sumama na po kayo. Naku, kailangan malaman agad ko ni Ete na titanggol. Bugat-bugat, kurog-kurog. Bugat-bugat. Mahal kong pamangkin. Hindi ka na. May eleksyon pa tayo, di pa panalo. Kung mayor ka na, at vice mayor na ako, it will be the start of a new era. The Montenegro era. Hello, anak! Hello, anak, Enteng! Si Rigor! Ililibing na si David! Sabihan mo agad si Tanggol! Dali ka! Sige. Tumawag si nanay. Si David. Ngayon meron ililibig. Sila doon, ma. Nakipagkita si David sa Biluan sa isla. Mama ka rin nagpadala ang prinsipyo ng manuwan ng kaunang. Sabihin mo lang siya kung kayo gagawa ng kahit na anong malalagot ako sa kanya. Ipaluin mo na bukas. Pahinga ako bukas. Aalis ako. No, promise. Papasalan mo ko sa Biluan. Tinulak na ako sa Prinsipe Luel. Nahamon kita. Mukhang masaya ka ngayon, mahal na Prinsipe. Kaya sasamahan kita. Kaya sige na na yung Monday. Mabagsak na ulan. Mahirap na magkasama sa ulan. Baka di tayo maabot. Pagod na akong makitungo sa'yo. Parang gano'n. Ba't tingin ka ba sa akin? Lasing ka na. Sino ba ang nais mong makasama? Ikaw. Ang Cube Club ni Vice. 10:15 p.m. May kontrato na kapatong sa ulo ko. Kaya kung lulusog sila, bakit di na natin unahan? Secret mismo ang lalapin sa akin. Bravo team, southbound. Alpha team, northbound. Clear. Let's do this. Please to watch this amazing Saturday. Sa KB Family Weekend. Pamilya at kasama. At sa sunod ng pamilya blockbusters. Sa ating Kapamilya Channel. Magic ang kamay ni Mommy. At hinahapis ako sa dibdib ko. Magaan ang tubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up. Manipulated vapors. Ang nagpapalay na para gumaan ang ubod-subod. At ipinagpas ko rin pagpagbihangan ng sakit ng katawan at ulo para sa mahiling na tulog. Vicks Vapor Up. And try Vicks Vapor Up Extra Strong. Vicks Vapor Up para sa inyong comfort and cool symptoms. Ba't hirap ka sa zero tayo ng tusino? Kung halos lahat ng dishwashing na try mo na. Unitor 3X Stronger Cleaning Power. Saan pa ka? 3X Stronger sa matinding cell. Kaya pala, Unitor 3X Stronger Cleaning Power. After a day well done,
dapat ang paibong sa kalay, puso at manhid sa tulong ng Parex Vitamin B1 B6 B12. Ano bang lutuin? Confident na tayo sa sarili with all-in-one mathematic sarap. Kaya naman ang pamilya, magbata. It's magic! No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Masakit ang kuko. These might give warning signs that your mobility may be at risk. Try Anlin Bone 5X, clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make the difference in just 4 weeks. Every day's a new adventure, so always be ready. I love extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ulam, daming sauce, ang mag-savor, sweet na sa meals. 99 pesos lang. Nanood naman siya. Pinakita na, kinaskus mo pa. Switch to L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang pagtsa. Lower the sauce sa washing machine. 70 minutes to wash ang L'Oreal Liquid. Bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. Like a dark roast coffee. Buo ang aroma at sarap. Tama ang tataw na katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Lipat na. From the #1 multivitamin brand, the Central Kids Gummies. Multivitamin gummies, So yummy. full of nutrients for growing kids. Gummies. Hindi naman alam, ang Central Kids ay gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Basta gardenia, masustansya. Si Bunso, masigla. Masigla ang kasa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a Dove Deo? New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye-bye, Dove Marks. For even-toned and radiant underarms. Dove. Mel TV Me. Ay, Ma'am Mel TV Vlog. Good evening. Kakaibang book sarap. Switch to the nuts mode with C2. Enjoy these exciting flavors. Dalandan, peach, and the new freeze melon. Mahal ang mga gamot. Datang mura. Baka hindi magaling yan. Ang mahalaga po, alamin, dapat gawa ng experts, tested and certified at pioneer sa generics. Maghampas sa bulsa. Siguraduhin ang quality. Dapat TGP Generics. Ang hatang na soleng! It's student! Kailan juicy! Kinakatender, vestido sa juicy, vestido sa mas nagahag, equals, ito na soleng! Ang narawan na hagi, kailan juicy items! Ulit, ulit! Maximum purpose. Dek, alam na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Alam mo, makakalaro mo ang jackpot prize ng first online live streaming bingo sa Pinas. Panalo sa bingo, masaya! Bakit masaya ko ang nangyari? Bakit? Kasi marami siyang date! Sasaya nyo, yun! Corporate Captain, Taas ng lagnat? Ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Sarap! Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite.
options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte note. Bet8.ph. Start your day with a creamy cup of soup. Just pour, add hot water, stir and wait for 1 minute. Sip and go, your 1-minute breakfast. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Body pain can stop you from doing your best. Buti may salon pass. With direct penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For shoulder, neck, and back pain. Ganda pa rin ang pakiramdam ko. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Basketball has always been a big part of my life. To be great, be good at everything. If you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet8.ph. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi mo makapaniwala. Ginawa sa akin. Ito. Matagal na ko nung siya nagsinunod sa akin. So, noong while, akala ko ako lang tanging Baka naman may sapat na dahilan si Don Julio kaya hindi niya sa'yo nasabi agad. wala sa sapat na dahilan. The woman thinks that she can just barge in here, makihati, sa ipamamanaw kay Tanggol. Hindi mangyayari yun. Ramon, alam ko na alam mo. May karapatan si Olivia bilang anak ni Don Julio. Hindi mo na bigyan ng pagkakataon. She cannot be trusted. Lalaki siya ng mga kirero. At si Tanggol, hindi rin naman siya lumaki kasama ng mga Montenegro, pero tinagdag ko siya ng buong buo. Ramon, hindi mo na maikakaila. Kapatid mo si Olivia. Ba't hindi mo na lang subukan tanggapin? Alam-alam kay Don Julio. Tanggol, saan pupunta si Tanggol? At sino yung gabi? Padilibing yata ayaw namatay niyang kapatid. Are you sure na hindi siya umalis dahil sa akin? No. Meron lang talaga siguro asikasuhin siya. Don Julio? Gusto ko sana humingi ng tawad sa inyo. Sorry kung pinagtagaan ko ang buhay ninyo. Ang alam ko talaga isa akong guerrero. Hindi ko alam na kayo pa ang tunay kong ama. Medyo masakit para sa akin ang ginawa ko, pero kasalanan ko lahat ito. Unang palang binawi na kita, pinalaki ko kayong dalawa ni Ramon na magkasama hindi sana kayo nagkakaroon ng ganito. Don't worry. Ngayong alam ko na isa akong Montenegro. Gagawin ko ang lahat para matanggap kami ni Ramon. No, Olivia. Hindi. Ako ang ama ninyong dalawa.
Inigo. Ang lolo mo. Pagmano ka sa lolo mo. Kaya pala magandang loob sa akin, Don Julio. Iyo, pag wala kayo, lolo na, ang itatawag mo sa akin. At yung panahon na kayo, magkadahil may isa lang akong hihingin sa inyo. Alam mo yun. Dito na kayo tumira sa pansyon ko. If you insist. Papa. Rakiterang Bisdak. Good evening, Ma'am Lynn. Di ka ba busy, Ma'am Lynn? Busy ka sa kusina. Okay lang, Ma'am Lynn, Kahit na itambay mo lang, Ma'am Lynn. Oo, tambay mo lang, tapos i-ano mo na lang. Tuloy-tuloy mo na lang trabaho mo dyan. Kamatayan, hindi tayo papayag sa mga plano. So yan, naman sa sandala na lumabad dahil hindi na nakaulit. Bigyan natin ang justisya ang ginawa ng Ilocano. Ginawa nila sa kapatid mo, ginawa nila sa airpods mo, sa ibang grupo natin. Kailangan natin pagandaan. May kontratang nakatapos sa ulo ko. Sir, kung nilusog sila, bakit hindi pa natin tahan? Si Greg mismo ay lalapit sa atin. Bravo team, southbound. Alpha team, northbound. Clear. Let's do this. Good day for a date. Mad day for a day. Makadandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and fatigue from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Papamanhin at tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Pwede makipagkaibigan. Holders are exposed to 200 cold viruses, but protected while making friends. I only choose Nido 3 Plus with up to 1 billion probiotics. Full for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Instant carbonara, ready in 3 minutes. Iboy ng pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang toppings. Wow! Delicious instant pasta! 16 pesos lang. Yung pasta, instant spaghetti and carbonara ready in 3 minutes. Basta Nutrilin, lamang. May 17 essential vitamins and minerals. Lamang versus other kids' food supplement multivitamins. Alam mo, bigyan yan. Basta Nutrilin, lamang. Yung nilagyan. Maraming para, ang Nutrilin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anong uri ng sakit. Tag-winners pagbubuhan nila sa Tropico Blanca ang Gcash Araw-Araw promo. Mag-black sa Mali! For a chance to win Gcash Araw-Araw every weekly. 1 million pesos! Tropico Blanca ang Gcash Araw-Araw promo. Sali na! Every Filipino deserves the gentlest care down there. Dapat. PH Care. Our gentlest care. PH Notifies. For every Filipino. Gentlest care for everything. Our gentlest care for every Filipina. Ang mga inasal chicken and salad, di lang malaki. Ang laki-laki! Kita ka pa! Pinagsama, di lang masarap. Ang sarap-sarap! Sulit! Kaya son! Masarap sa mga inasal chicken and salad. Para sa mga inuunang pag-asenso, una ka sa ACLC. Una ka sa employment with skills and courses that make you in demand sa job market. May lamang ka ba with knowledge in IT?
Enroll na sa ACLC. Milo Morning Champs. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. One Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day. Uy, kapagod. May uwi na siguro tayo. Birthday ko all day with Downy, okay? Gusto mo mag-bill? Birthday ko all day. Merienda, cake cracker, wafer, at filling. A great combination that inspires creativity. Okay? Si Tirizin. May right med na nito. Kasi Tirizin for kids. May right med na nito. Kasi kapag sabi kasi wiko. May right med na nito. Dahil gusto namin na bumalik kayo. Ang batang matibay. Mag-bear brand ka muna. Di susuko. Ang batang matibay. Tuloy ang tibay mangarap. Pero, Di ko naman nalabas sa detergent lang. Baka may maiiwan pang germs. Mag-Sunrox Color Safe. Expert tumatay ng up to 99.9% germs na di kaya ng detergent lang. Kulay at linis, hipag malaki. With Sunrox Color Safe. Dad Connectitious Special with Ladies' Choice. The #1 mayo with best quality ingredients. 100% farm fresh eggs. Wow! Sarap! Ladies' Choice. Iba na ang kailangan ng katawan at age 50 plus. Kaya we take Centrum Silver Advance. My nutrients adjusted for age 50 plus. Tulong sa sharp memory, healthy heart, at strong immunity. At feeling by Centrum Silver Advance. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Try a new chicken joy but with pears. Madalas pagod kapag diabetic. Hindi na ako ganoon. Glucerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Basta may tulong ng Lucerna, in control ka. it's a match! Just like Diesel. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Flex ko lang sila Nala at Lola. Okay sana kung laging masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. Mommy, I have something for that, eh. ain't the candy for kids? Blemex for Kids Lagundi Syrup sa ubo at hika ng mga bata. Blemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutulaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, Flex ko Blemex. Ang dami lagundi, Mama. Years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Ano pag lumabo ng mata dito? EOA Second Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you then. Help your eyes. Dandruff and dry hair? Switch to Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair. Then no dandruff na, healthy, smooth hair pa. Sunsilk. Promise, baby, hindi ka mabibitin. With Band 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte note. Bet88.ph. Diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Taas ng lagnat? Ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mula noon hanggang ngayon, patuloy tayong mababalitaan maglilingkuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito po ang DCM
ever give ako sa istasyon na sa Manila sa public service. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero iwasan sa hamon ng bukas. Red Horse Extra, the number one extra beer in the world. Sandali mo lang. Sandali ka. Sandali. Saan ano ginagawa mo? Sir, kailangan mo lang magkaya ng anak mo. Hindi mo na ginalaman patay. Alam mo naman pwede ka makasuhan ko. Ginawa mo yan, di ba? Sir, pasensya po kayo. Nilibigyan po namin ang kapatid ko. Tumawag ka na sa presinto. Maraming madadakot kay Pansit. Hindi lang pa natin yun eh. Wala na pa talaga sa katiba yung dimagi-ba na yan eh. Colonel, magkakagulo dito sa lampas ng San Dimas. Huwag buwag na dimagi pa ang bangay na anak niya. Nililibing nila. Mendoza! Sir, yung partner mo, bitbit ang bangkay ng anak at nililibing ng walang katahol. Paglapag yan sa sanitation code at grave scandal. Kailangan arrestuhin mo siya ngayon din. What are you waiting for? Move it! Yes, sir. Nagayas na ako ng lesyon.
yung bangkay ng kapatid ko. Papipilitan kami pwersa rin kayo. Ay, pa talaga ng kuya. Hindi mo na kinailang ang puro ni Kuya David. Pag hindi niya sagutin niya, guguluhin niyo ba? Hindi ko ibibigay sa iyo ang anak ko. Kahit anong tutuloy mo. Kapag hindi mo binigay ang katawan ko, isiguraduhin ko sa'yo na mas unang pag-iibig kayo sa kanya. Tapos, Ganyan martes na. Huwag mo kayo mapantay. Ano yung pumimigay sa inyo? Hindi ko buksan. Pagkakas ka na! Pagkakas na pala! Gawin ako sa kamay! Ulit siya! Kailangan tayo ng mga pulis! Gusto mo? Pwede niya din tayo maabunan! Ano gawin mo? Pare! Gusto ba tayo? Kailangan rin na! Ano ba natin ito? ay, dayaw ko. Walang katapusan ng Quiapo. Batang Quiapo. SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. We need more boots on the ground. Black Viper Tactical will be a reinforcement. We're setting up very big sound from the hub zone. Close enough para makapag-recon and far enough to maintain a perimeter. Angeli? Sige pa. Masakay dito. Hinapay natin siya. Oo, siya naman yung Now it makes sense. Sa kahit din pa lang, minaman-man na kayo. Meron na akong mga gustong linawin. May mga bubog tayo sa bugay. Kung gusto namin sa inyo, ang tungkol kay Manuel. And because of that, ano kayo kapatid ng Andres? Sir, may pagkakalindri. Hindi ko numberin si June. Maaaring buhay siya. Kasi pinatay nila yung airpods ko. Kaya ngayon hindi lang ako kontraktualista. Isa lang akong taong maghihiganti para sa hostisya. Andres, siya yung panalanan kung wala na yung kapatid mo. Pinatay nila yung kapatid ko, walang araw. Si Manuel, siya ang dahilan bakit nakarating kayo natin. Nag-isip may panghawa ko. Pero ako wala. Dalawang nanay ko, pinatay ko. You were all I had. Ngayon, hindi na ako lalabang para sa akin. Lalaban ako sa mga dinamit, ginagaw, niloko, sinaktan. Lalaban ako para sa inyo. So yan. Naman sa sundalo na lumaban pero di na nakauwi. Hindi ko isipin ano. May mga tao maalis, hindi na pamilan nila. Bit-bit lang prinsipyo. Pero hindi na sila nakakabalik para ikwento kung ano nangyari.
DJ Joff, good evening. Ibigin natin ang hustisya ang ginawa ng Ilocano. Ginawa nila sa kapatid mo, ginawa nila sa airpods ko. Sa ibang mga grupo natin. Boss G, good evening. Dapat lahat kayo marunong gumawa ng bomba. Panoorin niyo mabuti yung ginagawa nila. At pagkatapos nila, kayo naman. Naintindihan niyo? Ano? Oo. Dahil mas maliit yung mga kamay nila para umahon sa mga wirings and maliliit na parts para makagawa sila ng bomba. Sobrang kaliw pa yung ginagawa. Sparrow? Ayun, pare ba yan? Sparrow, what's happening? Sparrow, ano nangyayari ho? Dinala niya yung bata. Oh, ikutin nila yan! Bakit nila pinatay si... Shh! Kami, umarin kami. Nakita niyo naman, ba? Sino nangyari sa inyo? Ha? Patayin mo sila. Sparrow, no, this is not the time. Oh, dito na tayo eh. Sabihan mo lang ako ito, pwede na. Tapusin ko kayo eh. Monkey. No. Not an engagement. Sir, pinapatawag nila kami. Kailangan natin pagandaan ang pag-iusap ni Greg. No, sir. Engagement staff. Hihintay naman na nakuha sa'yo. May kontratang nakapatong sa ulo ko. Kilala ko si Greg. Hindi
papayag na namatay ng mga tao niya. Sir, kung lulusong sila, bakit di pa natin inahan? Hindi. May mga dapat na hindi dapat tabuhin. Mas makapangyarihan ang paghihintay. Huwag kayong magdala. Simple at mismo ang lalapit sa atin. Nakipagkita si Prince Piliwan sa isang kaya Sabi, hindi naman siya kayo tatawa ng kahit na anong malalagot ako sa kanya. Tingnan mo muna bukas. Pahinga ako bukas. Ayos ako. Wait, promise? Papasyalan mo ko sa Piliwan? Hindi ko sa Prince Piliwan. Hindi ka. Mukhang masaya ko ngayon. Mahal na Prince Piliwan. Kaya sasamahan kita. Kaya sige. Ayaw mo matay. Mapapagsak na ako ulit. Pag-hirap ko magkasama sa Piliwan. Hindi tayo Pagod na ako nakitulong sa'yo. Parang gano'n. May pagtingin ka ba sa akin? Sino ba nais mo kasama? Ikaw. June 12, guys, 10:15 p.m. Winner ang saya at inspirasyon. This week, a special shout-out sa super kapamilyas natin. Sila ang super members of the week. We super appreciate you, kapamilya. Who is to watch is always exciting. Sa KD Family Weekend. At sa super kapamilya blockbusters. Sa ating kapamilya channel. You are very clear. Very good at jumping. My sagot right here. Pantene supplement mix with provitamin and collagen. Smooth that because easy for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Sore throat and cough make your voice. Take Vicks Vapor Drops lozenges. Its methylated Vicks vapors help to soothe sore throat and relieve cough. So losses. Champion, 9 pesos na per sachet, 25% more naman. May milk, egg, fed vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The most official chocolate shake of the NBA. Champion, energy for the body, energy for the brain. Luhi, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansang inuuli nila. O di na lang may Brace 3-Wash Pack. Nagtatanggal ng mancha sa unang babad pa lang. Sige sa mancha, Brace 3-Wash Pack. Every Filipino deserves the gentlest care down there. Dapat. PH Care. Our gentlest care. PH Care for every Filipino. Just care for every day. Our gentlest care for every Filipino. Fucking pansit ka doon kasama pa. Bigger! Busog na. Sarapis pa. Ang mago. At nakapsarap. Busog na. Sarapis pa. Fucking pansit ka doon kasama pa. Namis. Ulan. Naku, amoy ko yun. May washing na naman. Use Namis Liquid 24-hour perfume pa mo. Iwas ko lang. Iwas pa ulit-ulit laban. Oh, shucks, it's eating and I'm requesting a life. Sagad sa buto ang tibay. Wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tubay katawan at may resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Kulog, ako bahala sa Surf Sun Fresh Powder. May sun
passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with the 88 Sport. That's great. That means. Great horse fear, excellent speed. Pero iwasak sa hamon ng bukas. Inuulitin yung tiyo. Kapag narinig ka nila, naulit ka nila magsasalita lang sa Umalis na tayo. Sige na, umalis na tayo dito. Gusto ko nang umuwi sa amin. Hindi na tayo makakalis dito, Pio. Mamatay lang tayo pag umalis tayo. Ayoko na dito. Ginawa ka nila sa matalino ka. Naniniwala sila na makakahikayat ka pa ng mga batang katulad mo. Sa tagal ko na rito, mga ngayon na lang inaalis nila. Saan nila dinadala? Hindi ko alam. Pero di ko na ulit sila nakita. Sige na, umalis na tayo dito. Gusto ko nang umuwi sa mama ko. Ikaw ako yung tanib. Ayaw mo na pa makita mama mo. Hindi na tayo makakalis dito, pero tanggapin na natin yun. Kasi mamatay ka tayo. Basta mangako tayo ah. Kung isa sa atin ang makaalis, pagbalikan natin ang isa't isa. Tiyo. Oo, sige na. Pangako. Dali. Talagang KG ngayon. Pagkatapos natin, ligtas yung gago na yan. Ano ka naman samahan ko tugpo sa tao mo? Yun pa lang, na-compromise na tayo. Kaya yung contract was date. Pati si YB na isa nila. Ano sa demonyo? Greg, ano naisip mo? Hindi yung pagkamatay ng June ang pumutulong. Baka alam mo yung paano sila sumatay. Hindi. Kung basta may plano sa atin. Magkamatayan na hindi tayo papayag sa mga plano na.
Sige na. Magkatrabaho lang ko. Kaya paano ako naniniwala sa usapan? Kapag desperado sa pera. Ang tulero ng partner, sisiguraduhin na naman wala siya sa landas na mawalang sinasabi. Ikaw yung pumasan ako lang. Pero ba? Pera o pamilya, maibig ka. Pag nahinip ako, alam mo kung malala ko. Yung pa yung nasaktan nila ano Sins of the Father, 9:30 p.m. Pamilya forever. Di may singer, check kaya. Kahit makapal, kahit hindi sa loob. Working the law all day. Basta pagod, hindi na siguro tayo. Working the law all day with down. Hey, gusto mo mag-down? Working the law all day. Daghan na nagsaling na ako. Basta, Alex sabihin ko. Pilipinas ay pa-excited! Kapag may tumaas sa'yo, hindi dapat magpahipusan. Alay, tusok na hit sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Lalo mo, anak. Ay, pag-uwi, yan ay homework pa. Kailangan na ang Ladies' Choice Hamster. May meat sa akin yan and farmland nuts. May omega-3 and 6. Kaya meat sarap na. Ladies' Choice. Para sa mga inuunang pag-asenso, una ka sa ACLC. Una ka sa employment with skills and courses that make you in demand sa job market. May labok ka ba with knowledge in IT? Enroll